ni hangin. Meron pa rin. Six, siyempre. Wow. Wow. Ayoko nito. Parang gusto ko nitong si Zaz.
Uy, may viewers tayo. Dalawa. Wow! Ang dami naman nito. And I'm all bite and no bark. It would take an army to stop me. Wow, the outside world's quite intriguing. Wow. Wow, touched by your focus. My power's growing. Thank me, my lowly opponent. Run! Roger's coming! Feel my wrath. Your demeanor disappoints me. I'll hunt you to the ends of the earth. All the handkerchiefs. Out the way, opponent. Malakas. Wow, the outside world is quite intriguing. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Look at all these carrots! Your demeanor disappoints me.
fearless heart can soar to the heavens. Isn't my master just the greatest? The worst thing in the world. Having no one to feel my wrath. Blades are my teeth. And I'm all right and no mark. Turn them to shreds! Ay, talo. The worst thing in the world. Having no one to fight. My power's growing! I'll show you what fighting really is. Invincibility comes solitude. Is a weapon. Look in my eyes and listen. Ling muna tayo. Malakas si Ling eh. It would take an army to stop me. Isn't my Ano pala to? master just the greatest?
There's never a final mission. Ba't wala akong makuha? Hmm? Hmm. Ha? Nakalive. Shield activate! Hiniram. Panguritan mo talaga niya. Wah. Si John kahit di masyadong panoorin. Tapos po. Talo kasi. Lakas na lang eh. Hindi pa sila. I'll help. With invincibility comes Lakas na nila, oh. Ang anim. Ay, yung star niya na malakas. Yun ang ano niya. Tatlo na sana. Tatlong star na. Lang yan, niloko sa bahay. Ayaw papasukin. Ay. Ito na yun? Ito yun? Hmm. Ginaganon ako ng baril. ng baril-barilan. Ang sarap ng dalawang tao sa bahay. Ano yun? Parang nagpasalo kung panalo ka, ano? It's impossible to Nananalo naman. My power's growing! Dagdag tayo. Yes. 7-7 na. Nananalo ah. Lakas ah. Siyempre. Ubus ah. Temple. Tapos. worst thing in the world. Having no one to fight. 8-0. Hapa na lang kami, no? Hindi ko na si Ayun o. 1, 2, 3, 4. Ang plane ko. mas natatanda ng mga kapal. Hindi sana. Ako yung pinakamaraming lives. Eh, di na duduktungan. Hindi na ano. Yun na yun. Ah! Binuksan. Hindi ako magsasounds. Naku. Kaya nga, binuksan niya. Huwag naman sana magpa-sounds. Dapat sinasabi mo. Ah? Dapat sinasabi mo. Eh, alam naman niya. Hindi pa naman oras, oh. Baka nabuksan ka. Baka nabuksan lang. Kasi ko nga kapag binubuksan yung ang hina ng signal. Hmm. Hindi ko dito doon. Diba, baka ano mo na yung kagad yun, no? Naka-transparent sa cellphone mo kagad. Naka-live kasi. Ano naman si Aling Kurima? Lakas na yan, ah. Gino, napasiting kilo, pinag-check ako rin din ko sa niya. Wala na akong makuha. Makuha You mo. would Troops. take an Ayun. the fearless heart. Lakas, oh. Soar to the heavens. Siling mo ako mo siling. Gandang na. Ay, continue naman yun. Kaso, tanda na.
Bago na to dito. Diba? Gusto naman eh, ambisyo eh. Yung forma ni Mali, yung forma ni Kagad. Nan. Nakalive ako. Baka nag-video na siya. Nawala. Wala nangyari din sa game ko. Sayang kung kayo nanonood ako. Pati sa computer na wala. Nangyari. Restart ko lang.